Ito, video. Ang gagawin dyan, ito, Joy. Tingnan lang. Di-delete. Ayan, wala ka ng video. Dahil sakto, walang tao. Hello guys and welcome to my channel. So ngayon guys, we are going to explore what inside in this wait, on this Affordabox, GMA Affordabox. Check natin kung what's inside in this GMA Affordabox. Let's unboxing this guys. So yun na nga guys, no, tingnan natin kung anong maganda sa Affordabox. Teka lang, may mga tao. So yun na nga guys, no, galing akong bayan para nagipag-meet up to buy this box. So let's see guys how it's work and tingnan natin kung talagang pwede sa USB to watch movie or anything. So let's go guys. So I'm going to my house now kasi galing akong bayan. So let's unbox when we are home. Okay, let's go. Okay nga guys, na nandito na tayo sa bahay. Kakarating ko lang guys. So let's do this guys. So yan guys, kakarating ko lang, may bigay ako. Yarang! Ang sabihin mo? Thank you. May bibigay pa. So ito yung cellphone mo, oh. Wala ng power. Tingnan natin guys. Ito, video. Ang gagawin dyan, ito Joy. Tingnan lang. Di-delete. Ayan, wala ka ng video. Dahil meron na tayo. Ito na ipapalit ko sa iyo, Joy. So, yun na nga guys, no. May kapalit na yung video niya kasi para di nasira yung kanyang mata. Set up natin. Ano to ma? Affordabox. Tingnan natin, video natin. Okay na. Buksan mga job. So, yan nga guys, no. Bubuksan na natin kung ano yung meron sa net. Net. Woo! Ano ba ito? Magnet tape. Ano? So, dito nga guys, no. Teka lang nak, teka lang. Ano nga dyan? Ano ba? Meron siyang remote. Ayan pa din. Tapos, meron siyang antenna. Ito yung antenna niya. Tapos, ito yung ito yung laman guys. So, yan. Yung mga ano. So, goodbye TV Plus. Papalitan na namin siya ng Affordabox. Saan na yung baterya? Saan na yung baterya nak? So, yun na nga guys. Ilalagay na yung battery na. Hi ka muna, Joy. Hi. Sabi may bago kaming ano. Ay, mabuksan. Matigas. Video ko lang. Nalagay na yung battery na guys. So check natin guys kung nag-play siya sa music, sa photos, or sa video galing sa USB. Yung antenna. Hindi baka mabagsak. Diyan ka manonood mamaya. Antayin mo, manonood ka. Huwag mong pindutin Joy, kain mo yun oh. Kumaper.
Kainin mo na yan. Huh. So, yung antena niya. Parang antena lang din ng TV Plus. Sama ako. Dito ka. Wow, dami. Ang dami. Bigyan mo si Lola dun. Bigyan mo si Lola doon. Oh, bigyan mo siya isa. Ay, kainin mo yung ano mo. Sayang. Ito lang magulo. Nag-unboxing. So, meron din siyang cord para sa TV. Ayan na guys. Buksan na natin. Nako. GMA Affordabox. Lobo. So, ayun nga guys na. GMA Affordabox. Lipat na tayo sa GMA. Tanggalin ko na to ah. Sige. Ayan naman saksakan ng USB. Ayan, saksakan ng USB. So, ayun siya lahat guys. So, yun na nga guys, no? Tatanggalin na natin itong isa. Bali, Ito tatabi na na lang lang natin natin. nilipat yung black box. Ah. So, ayun na nga guys, no? Inakabit na nga natin yung TV. So, nakakabit na siya dito sa lumang TV. So, ayun. Switch na. So, ito yung lumang black box. So, ayun na natin yung ano. Wait lang. Wire. Sa akin. Ayun na natin yan. Mas makapal to eh. So, paalam na muna TV Plus kasi Kunin mo yung manual kay Jojo. kulang ka eh. Wala ka nang ye. Huwag mo na ikaw na ako na magsasawa mo kuryente ka. Ayun, open natin. Ayun, may ilaw na siya, bot. Ayun guys, na nagbubot na. Ano ba yung bot? Ayan lang natin. Ayun nga guys, nagsisearch na siya. Search. So, try natin yung USB guys. Ayan, USB. USB. So, yun na nga. Kumusta mga bata? Ngayon, ang kwento natin ay tungkol sa